Unang-una, no, wala pa kaming mabigay na exact total sa inyo. No? Dahil alam nyo naman, napakarami nitong mga kontratang ito. At kami ay susunod sa direksyon din ng ICI. Meaning, kami magfa-file base dun sa mga kasong fina-file ng ICI. No? Kasama na rin siyempre yung kasong final ng DPWH nung mid-September dun sa Bulacan, no, against Diskaya et al., Alcantara et al. Nung mid-September. No? So, pagka may kaso na may ebidensya na either ito ay ghost o napaka-substandard o maanomalya, immediate po, susundan na namin yon ng pagfa-file ng claims under this agreement with the Insurance Commission. Dahil nga, sinabi ko kanina, bawat kontrata, merong performance band yan. Ibig sabihin, kapag hindi nag-perform yung kontratista, either ghost yung proyekto, walang na-deliver, o kaya substandard ang delivery, pwedeng mag-claim ang gobyerno dun sa band na yon. Pwede niyang bawiin yon. No? At ang in-explain sa akin kanina ni Commissioner Ray, up to 30% of the contract value. So, sabihin mo na, mga kontrata natin na ngayon na pinapailan natin, marami dyan, mga around 100 million per contract. So, up to 30 million pesos, bawat kontrata ang pwedeng i-claim ng gobyerno. Pero, syempre, may proseso yan. No? Pero ang importante ngayon, meron na tayong agreement with the Insurance Commission, first time ito na nangyari, at dahil sa agreement na yan, mapapadali at mapapabilis